العظيم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله والسلام عليه وعلى آله وأصحابه الكرام والتابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. So, ya bantuan Allah. Salawatan Nabi Sallallahu Muhammad alaihi salatu wassalam. Dan anak-anak paguda sanadian kaya mababaliya ulil amr tanu. Mayor tanu apakababayan tanu sanggay municipality tikong nagudiyan ka ang mga saling gupayan sulango na honorable na sampur na sa mga ulama, mga profesional. Ayamala nasa kano mga dato nago mga bayi. Laguron sa kano mga bayi, di ka pa kaya bakan ukuan sa tutulan, di ka pa kaya bakan ukuan sa mapa, kasakani kapitala dunia. Wala kano sabab panwala na di ka din sa manusia. Upama kadar kanu sabab panwala abay, baka ni kadin, ada kami taruki. Sa nga mga nunok, ang ambali at tonong. Di. Buwan na kanilimod tanong, at si Bapak Kernil, yung makan saya. Siya po miyaw na alungan na Ramadan, na tungan niya kung kanong sarila na ayamala na diyang kayo ulang tanong. Yang guru akan siya lidim ni mga guru akan antara mo to si Ali Salahuddin at yang mga Ali siya mo to apa tawagin garakan na kati Ramadan na pagilitan wallah na sotra ko ba tiyak na ribu na maiinta ka din nga di buwa ka pagdag nun hindi mo pang tagawala ini yakati mo ako din ayaw ka nakapagdag na daw pa namaw na ayaw ka nakotrak na miyaw na tubumbo namanya karan tiga kan lagu sobat dia kan Anthony Sueda terus tahu di namanya karan itu betul nah dia na sekali manaling na ele na kana mudule na tatabud nah dia kana sakadin nah dia kana sakadin nah dia kana bani pula di terus kami ni baru madama ini na mudule tadi di siapa panwala dari kapaka terus. Kenapa salah nga mga alim ka, mga ulama ka, doon na sa lairan mo? Okay. Ayaw niya pikiran ka na, tiga ka na po niya makarani, nada kami makamulabalag sa taon na udiyan ka mga pamilya ka na makapulabalag ka dito. Diyan nga miyang hula-hula na initap pangarakatan ni Allah. Apya din na pati mo tamo kanirong sa Marawi, na miya kabila makano. Tadi natapang ngayon Allah, umanisa natapang ngayon Allah. Ayaw maanan yan, nako to, suga pa kami si kami sa sangot wala mi sa Marinaw kadua. Yang mo ta babalingan na doon sa kapantalan na pagrinta namin at mapapuno appliances. Dahil yung mo ta di kan dimbalay sa ubay baryo naga sa West Marinaw. Dati yung nagusa mo kami tetap yang nakapuwa sa nabalingan ta. Nako ta der kami bukan wala. Nakagi ako makapamisita kami roon May 15, 16, 17 na pagilitan ng Allah. Kami ako makami sa diyong uta, wala kami sa Marinaw, na paganya may liyan na mga titindig.
Tidak kena ini kali mau Allah. Hati maka titindugan kayak berbandingan nami. Lagi mo makaran niya kurun mayor. Dadalakan ko pa ito kami. Iya ka nakadalakaan. Benda kaya sorden. Kaya ganun kaya panaros. Nawakan nang isulya walami. Na pagiling tanu Allah kauring mo. Iya ka nadako kalimun Allah. Ayaw buwan miyaw mameron na oring. Na ayaw buwan minibaling na meron na talo-talo ako din. Amya lami niya katuwa-tuwa. Hey, matuwa. Wah. Tiga dia ngota haram makan di ngadu puruta, di ngadu banding na kami ngadi binasa. Na tiga kana ibanding sa kapian yang kami na souvenir. Parang man nakamele nga peto sa nakawali na kami atutong. Nakota ini banding ako. Dadi tadi makasyabar. Nami peto kami masyadiyang kota dia biding balain. Nami asubat, nami ulu kumisawalay wala ka na di balain. Nya kadua mauluk. Dadi tadi makasyabar kama ya Allah. Aba ikhwa ay maknanya na khatam al-ikhwa. Pamana mamalikwatan nami akatinubun sa apostita. Na mamalikwatan man nami dua apostit. Adi ba dito naman ta mamalikwat na aidaw. Nami akatinubun sa Lapilita man aidaw nami dua. Katemende kana maran taron na moro kana ubiya kana pakatulu-tulu ka pamalikwat. Oh, adi ya. Kita lima kasyabar. Pagilitan ng Allah. Niya halala niya damit siya. Kasyabar. Okay na halaba siya mo. O ako mamakasya mo. Allahu Akbar. Labi sa kada tuwala na benda mo galaba ka na kaguraw. Lagi adong na sa kata amor tayo millionaire. O ha? Tadi kita lima kasyabar. Langon tanong din. Okay na sunabi na ayat pitruyan. Na iza ahabba Allah Ta'ala abadahu ibtila. Ate nga mga ulama, igira atu nabi akababayaan Allah sa urip niyan at tupanganian. Basta urip na Allah akababayaan Allah na tupangan Allah subhanahu wa ta'ala. Na sumu'min igira amya suwatat yuba na hatta syauqa allati yaksuha tamang ko surukat tugo nabi at pagkisurukar ka nang balin na kawan ng tala arila. Paman na mu'min ka adato, na mu'min ka abay, na pulalakaw ka, na baka doon kaya surukan, sa diyan kaya suruk, nagkapakaya irila na kawan na surusan ka. Asa na mabuhay sa sabar ka, ada nga mabaa, timilingat na suruk ka paga, sabang ko naman yung to. At iga mo to na kung anak ko karilaan, ano matabu. Tadi yang kaya ayah makna dia na bulan Ramadan. Nakataan yang kata ni Umar kata ni wajib ke Ramadan. Balasan walau ta'alang ka mga uluan tanu, mga ulama tanu. Damong kanudin. Auman din Ramadan. Nadinin ayah makna niyan. Nadinin yung nisila-sila sa kapagulan ni Rakanu adil kaya mayroon. Saya kabilang nakapamalakpakan na mga mayroon. Kami ni tanong mo bukan pinulitan mo. Kami din sa mga ulama tanu. Balas siyang gawan daw talaki datuami. Diyan kaya at dunia na ayat ko diyan na din apa kata ng mga ulama. Paganayrong tugo nabi apolaw siyan. Apo na mga polaw siyan na aruasa na sa mga uluan. The leaders. Alam makna niyan na sa mga uluan. Mga datu. Kasakat naman na basta inurakapan isangan, inurakapan ayamaan niyan na mibatan, at yung koto ayamaan niyan na posisyon apakadadaytan na Allah subhanahu wa ta'ala. Dadar mama, inukang betuya dato. Pamanasatan ng mga dato, inukang betuya dato. Na ayaman na kaya betuya ka sa dato, na dato lang. Sakay di manginubas sa may dato, liway sa kawalay. Inukang betuya sa mama. Na ayaw kaya betul ka sa mama na mamangilay sa kawiyagan. Ano ka betul sa babay? Babay! Ano ka betul sa babay?
na ayaknya betul ka sababay na balayan sawaday. Ay mata. Sama na nasa kanu mga babay nakakuwar kanubu. Uban yung diserway kapatay na kanubu. Ay gula ko na pinaga ka na ubunan na may ako maalim. Inakubuan ni nagpumakin ng sawa sa talim. Ang mga bay. Bay man tuwa miyadak niya kadakala mga bay. Kasya butira. Inakubuan ni na pero nunubay. Inay. Ang daan naman niya ako maru. Pamakin ng daro. Dinasabu. Abay di makanda mara akal tara. Ebos ka kita na kabundara. Kabundara mga dato. Ebos ko kata na nakapatay mo. Nakapuli-puli ka na mo mga pati man. Uban yung di pero kapatay mo kano. Amatang wala ka lang kano kakuha. Kabar kano kapatid, wala ko nakakuha. Eh mga kapsiro kabar kano po mga bay, naglan niya ako kasi kano mga miyak asukat. Patulis na naka. Dahil mga ikanan nun. O mga di mga na never mind. Saro-aro ba kapagawa. Sama na, nakalabas kano kapatid mo mga bay kakuha mo. Dipugilay na ka o pamakadikakwar ka ng mga bay. Napugilay na kasi ka ng mga mama. Api yan na di kandidalinag. Api yan na di katikinakilat. Api yan na di katibol. Api yan na di kapangaburan masamya kabagbagan. Api yan bagyaw. Napukudaan yan ang kaya pinikabiyan. Kau ba di makapasalo sa ibalingan kakaruman yan? Api yan doon na panihin danagang kaya motor yan namin yan katuwa-tuwa at aguso. Ay batang ka. Asal buwan di balingan ka. Kenapa khawatir kanu kakakau? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tadi orang yang mengalih penuh Allah Ta'ala. Yang Ramadan. Na ayah buat isi perilaan Allah Ta'ala sadir kaya Ramadan. Nasudau adin yang berkeilai Allah. Akhirnya berbaan yang akhirnya pakasudu bulan Ramadan. إسلامية النبي من فرح بدخول رمضان حرم الله جساده على النيران ساد تبو نبي ساكاو أما بابايا ما سنور ما خبيا كنا ونين ساكاو بكاسون bulan رمضان na merin Allah Ta'ala salawasyan aharam ko naraka na dinisyo ko surga waka iya buwa kapia-pia ginawa ka sa kapag mo Ramadan. Pamana pagkapya ginawa, daw hananakan, pagkapya ginawakan. Makapagmala ko Ramadan, makapagtarawih Quran. Pagkatamata ko naman sa Quran, makapagtarawih na Quran. Makapagaling mga Quran, makapagaling gagawa Quran, makapagamagaya Quran, makapagayang sa Quran. Na audiuti kababega, na padagka kong may haram, alawasyan ko apoy ko narakawaka. Wala ka na ba, inukap ng kababaya, at siya may akutuwa Quran. May nga man alam mo na milon. Way po tala mo na pinatubatin. May ada haw. Kenapa selalu dipenuh? Nasalah kenapa dia nak niat ka? Kenapa ayah ka kebabe kan lagi dia masuk Ramadan? Nanti ka masang wala ka dia masuk Ramadan. Tak bakal bagokman. Bakal bagokman. Dekara dia mau tahu baguna dia masa usah lagi ngabunuan. Dua kali di penggung masuk Ramadan. Nah dia masa guru tiga kana bebe itu. Oleh kerana bunuan ini. Nah tiga kana ale 60. Nakatawan ako niya. Ale 60. Tiga kana na ko masa usina 40. Ini tu manis sa duwati. Na tira ka ng kato na kahit na limay gira Ramadan na pumakala yarga apresyo. Tira na dito biso. Ino biso mi mato amarawi kapag ikaw manun. Diba? Naman na dia katalo kasi mohon daw talaga talo. Allahu Akbar, dapat na Ramadan napakadugoy nga sa di puasa. Laban na nga mga sarwang. Yang kaya mga sarwang na andin ako mo Christmas Day. Merry Christmas Day! Nalaman na pumasaan na ayaw makna niya na 50%. O ayaw araw na yan na magatos na di ba niya 50. Nasa katano tabiya mga milyon. Ada tanong may sa kamilyon ni Mato. Na upang makaayaw man na niya na argaw dagangan na ka na 50. Namin ba niya? Magatos ako 50. Ayaw man na niya na sunsulaman na ayaw man na niya nakapalakatakot. Hindi kayo sa mutangaw. Tabi ako mga padagaw. Tabi ako mga padagaw. Kadaman, hadirin. Ayaw makna niya na diyan kaya abulan na Ramadan. Damiyak ka na naman na yaatuma.
malainya cuma kasuk kegeda makasad yang kaya Ramadan dan tara yang kaya akau masyarakat dalu na aya makna niyan na kegeda makasud di kapagin to pobre amiskin pada mo babasa no na aya makna niyan na di kabakan na datar na sa miskin ada agakanya sabiya nabi geda maka inau wajib na kabiso kapangalimu wajib na kaso kapangalimu daw ka aya makna niyan nabi karagel biso di kapagin to pobre benar ya ali akarkan na ya katera ka Ramadan na ana ginaw ya kana ya bala ka kunya tiga kana ada tiga na mana tiga na teka to na ka di dia ka bagai sasaka tiga na nga tulis wala unda dia ka tadi kan kita dan tapi na kana bana tuman ngon ali atira da tumanya kan ada katawan kan ini wanti ka tulis tiga kana ada niya kasapolo aguli magawin man ito na ibagkapiling daw Allah nada kami din makakan makadengkas makapuasa sa bagas dati ko at yung nato niyo nimitangas ni puasa na tingnan daw misan na inumitang amin sa patakasakwa ubi na ayaw nitkitina na ilalapis na nitpilapis na ipapuasa na ayaw ni puasa na tingnan nato ni mga kabatali na tingnan yung agagawin na tingnan ni kunti-kunti sa mga matanong di kapag ito mana ketiga ada tahu mana ketiga ada tahu tak beri Allahu Akbar bagaimana sekarang apa yang kami minum sangka tapi ayo maknanya nak kenapa kami tahu nak kami minum sangka bagaimana dengan lima pangalimu kepakai ada pangalimu apa berat kepakai omong atau minat na lima kabaso na diyang kota lima kabaso na nabating ka sa makadok sa baso na patak kabaso ako makadok at tingnan ka kapag narikagdang na sumakadok ko napsibay na ka na inang ka sa malumagulo-gulo kakapakay aming bali amat makadok sa sako na minipangalimu ka sa diyang kota adar kaya adi sa diyang kota pino-pino at nangotares ko kira ko sa diya na dali humatangan nakadiya ko mapasa dali kita na sila diba niya alam ko na ba ito nang yaguto waktu mamakad yang kota ayaw makna na hindi ko ba namibag niya daw mitinga namini paging kasad yung kota akar maganan na isa ini ayaw makna niya na umangan kaya bakaw maadyan kaya bulan Ramadan ka ang kakatawis siya ko ba ako ay mananataw akar maganan Allahu Akbar ayay pada tubuh Nabi sallallahu alaihi wasallam papata akapakalan yung bangkitan niya ada yang mga ulama adna miya pamasakan na kita banihayatul alam isa bindaw sa Makkah na ayat tataguuno na isosuratun atau bangkit ka dunia na magato sa gutalo-kulagwalo na ayat iman ko makatataling umum na magato sa gutalo-kulagwalo na sa 10 adol makataling umum basta mako mga kasapulo na banggit na dunia itong magpinilimukan na di ka naman na kalusyo na si saan ka naman ko abo na panatulan sa pera na ka basta makaw maangga sa pulo alam mo nanya ko masubang kita niya napaganero basta makami nabang kita din nakanap na ba mangita din na yanzil Isa na turun sa Nabi Isa baka masunod Isa na makaw masunod Isa na payamkutu umuruhu 40 sana na pagumanan ng dalas sa umur yan sa 40 rabon kada anak pakapangarumaan wallah Mari kita pulang terulang na idagin na makapangaroma daan na pakaturong daan na makapangaroma na makapagota sa mga pangaromannya na di ka katawan mo ito pagkata na sunod yung Isa ang nitawala sila ka ng mga tanagape ko kumusubar ka pa mo naligang yaguto iya mo mga nabi uy kami ka mga subangit na pagkaturong sunod yung Isa nah, ando na ko ni Karina sa pagkataway sa miya ko masunod yung Isa o kadi tanong ando na kita ayaw man na Karina sa miya ko masunod yung Isa miya katurong na isa kaya ano yung sa kitab na kailan kasubadong Agustorya ang mag-uunuta ang gagak sa kamiyakan gitaway basta may na kasubadong Agustorya ang mag-uunuta na miya ko masunod yung Isa eman to na may na kabadong Agustorya ang gagak sa pagila nakadi makabetaya pangada may si Toman kiri di magupa ka sa ulo oh ha Adiyan basta mako masunod yung Isa na kaya makna niya na kaya Karina sabi ako masunod yung Isa na may na kasubidong Agustorya ang gagaksa Allahu Akbar
Tadi na ni madaulo. Na amin tama nga mga turun. Kanabahin mo kanyo pagang dia habang mani sana temyada kan habang itin. Kadia man ang kaya at dunia na upama ka manusia na ibet din na kami among na miyarda ka din. So arangan na kanun, nabi ko manusia wala so pamikiran na kanun. Na kanaba buwa ayaw buwa ida dunia na besang iburagun. Dapat na maadin suada na maadin sa dunia sa mga kasang iburagun. Na perede ida dula-dulano na bisang iburagun. Na sa Idris, uway, na sa mga nabi, na sa mga sahaba, na sa mga tabi'in, na sa mga tabi-tabi, na sa mga nuksano. Banda ay arangan na kanun na kanabubupitong iburagun na ida dan ka dunia. Na pa mga manusia na miyalok sa din. Na ilang manalangit kada tarong yardak. Ilang arano kada tarong yardak. Ilang aragat kada tarong yardak. Ilang kaapalaw kada tarong yardak. Ilang alupa kada tarong yardak. Ilang abunda na kada yardak. Para siyakan. Basta kaya pagkalukas ka na, pagkarda ka ka. Ano ba pagkardak sa miyarda ka? Miyarda ko sa namin, sutik na miyarda. Aba ano, pagkasya siya may tawata. At ay meaning ako niya sa wata, iman tuman, ayaw mo kaya kasi sa manguda, ayaw mo kasi sa magwataw, nasautawa ikalim Allah subhanahu wa ta'ala. Pagkasurgaan wallahu ta'ala. Alaman na ato na yung mga kalina sa bagay sa bangitan niya, na isaw na kaya karunong Nabi sallallahu alaihi wasallam, fatulu al-bunyan, nasukon sa mga walay tungo Nabi, na pumakapuro, na pumakabalang sa mga bilding. Kila ya Rasulullah, wa man ashab asyita. Kila ya Rasulullah, antangan ang tubalay sa niya makapuro-puro. Antangan ang tubalay sa niya makabalang-balang. Tugulan niya kon, al-Arab, suto mga Arab. Dahil naman kanaba ayaw nito turuya, na di ka pa kay sukang balay sa mala. Mga say na yan, mga tos, sa kapagalan ng bagitan niya. Dahil naman nakalakawir, kasi niya kanila haram. Niya ka pa niya kami sa nakalakawir, sana niya ka pa niya kamuro na, siya ko niya tama sa ikamagatos kanyo na. Pagi ako tulungan na anak ako na di ka naman utano. Kami ada ko. Kailang naman, niya makapuro sa building. Nasi sa United Arab Emirates, na anak building mo na niya kapuro-puro. Putin, hindi nalagat. Makaisakon na makaiga, isa buka kwarto. Na makaisakon na makaiga, akagagawi. Na ayatik ka nga bayan o pinakitano, na di magatos ni buwag isosya. Kagagan na nga mga nagotano, na tinakaawa niya. Kami ka parang anak. Bende ko ataw na nagpugagaw na si Mani Pacquiao. Agi si Mani Pacquiao man sumunto ka makabaksin na milyon. Milyon. Asa ka mga sumunto ka na muraka. Sumunto ka man na libo. Sumunto ka man na pintatuang. Sumunto ka gano'n. Sabi ka makasunto yung masunod. Sabi ka mga tusas hari na akabin upang kita niya. Ano tanong sudah dia nak kami dapat kita dunia na para ka pray na ka. Para ka pagaluka na kapagarikaw sa amal. Kaapiyanin karyoso bang kita dunia amala. Na ayaw pulutan na kapagarikan. Na sa asubra na bang kita may ito. At yun ang sukapatay mga uri panulog ta'ala. Yung man ang kaabang kita man na wala na parautong. O ay sa may amranaw kita matisang Allah. Na ayay man to pulutan talo. Na sumay to abang kita kapatay. Malang naman ang gida-gida, di bang kita nga na nakapatay? Iniyakan ka din na ayaw maanan yan. Na di ka na makapagpagpo kay karuman ka. Na miyakan ka na di ka makapagpagpo ka mga lataka. Na miyakan ka na di ka makapagpagpo ka dunia. Di bakit? Kaya niyali ka miyakan, nakapagpagpo mo. Binakanta naman nga kalalungan, sabi yun. O kung na namin niya, siya ka na syaitan. Na di ka na di mamagito nga. Matawala ka sa kanya, ni sumusunod ako sa kanya. Bagaimana pun pihak apa nulok sumiatay. Bagaimana miatay di makabento ko dunia. Kung bisa ba matay suto na di makabento ko dunia kata na ko din. Paman na matay ko. O ay hindi na matay ko adundo nagagawin na pihak ang guwata ko kita ini. At sang wala piyaw man na mapita na matay ako. Bungo pa din. Wala ba malabang ikabat. Matay ko. Anak ginawa ka na mati pa naman gulo lang marami. Nagira kami ang makunin na di magamo. Tigala ka na alam. Yan nga magpupusin yung mga ulama sa kapataya. Nasa ka na matang apirat yung urun na diyo sa ka na diyo pwede kumataya din. Di ka na malaki. Arak yaw bako di ka na. Asa na gusto na pialapan ako. Di ka na alam ka na. Pialapan ako. Di ka na pialim ako. Pero urun di ka. Baka ka na matang kami. At di na mo sa ka na lima. Di ako pialapan nagsalaksan na kapatay. O naman sa wala ka. Biti daw ang buah marami. Na miya ili akan ada bumi yang no na berkuih.
Tiga neno kamu belawi, kira mereka dia ulugan mau. No dia nggak tahu lagi mamrah. Nah sekarang lagi nak mengawali peluang dokter. Benar tubuh nabe abasta amaka tadi ngomong ini. Nah dia kadang disotong kita dunia. Nah mautul fujaah. Nah sokapatai. Nah bedung pepetai so tahu apa nak tahu. Ada sakit. Nah beberapa yang mengapa ngeriangan nanti ini semua siring anakan. Panukan anakan. Oh yang kamu ngatakan ini tetap yang aritai lah perisipan. Nah yang kapilin ke jemaat. Maka kita negara mana dan agamanian. Nah di manusia sisa mimbar. Sama tambah kita ini. Biar di ruangannya ke alim Salahuddin Syarif. Di manusia sisa mimbar. Perlu tuh mengatakan. Oh jadi mah. Nah ini di kapal manusia sisa mimbar. Nah dia di anang foto hadits Nabi. Dia di anang foto nas. Iza ra'aitumur rajul. Ya'tadir fil masajid. Fashiru lahu bil iman. Igra'ah tubuh Nabi apa kena ikhas semama ada yang sama masjid nah seksiin ka tubuh Nabi ada perhatiannya ke Allah nah ini yang dia kira seksiin ada perhatiannya ke Allah lalu dunia betul samibar ya bukan yang sertakan nah ini pada lagu syariu ada mafirar penam ya diri nakat pengkirawan yang kami akai nah sama nang ya sudah datang ke apa kelihatan ya biar apa kai sini dunia akai samibar di manusia aduh Bapak surga dua lah, ya butuh. Tak ayat kita Nabi, nak ayat bagi dan Allah Taala kata masuk ke dia. Enak masih dia urus mimbar. Ini saudara yang apa dia apa tai. Emangnya bukan nak ada jadi, nak si kamat dia sangat tua. Tak tolongi ngasak tarik. Apa kira atau berkata. Tahu ni tahu lagi mengulau lah. Ada nama mengulau. Ya, sudah nak menang rumah di gelap, sudah kadang. Tama bersama nuki mantu nadem bernapas hukinannya. Seberapa jam yang naik. Kadang-kadang malu masih demi. Pagi waktu nuki laki dah. Atau kaisai. Atau nggak dia minta. Tama sama nuki nak biasa pun bisa hukinan. Ya biasa nu. Oh, ayah mana ni nak betul teman lagi ada caranan. Datang rumah mana? Siapa dah? Oh, dia lamun mabu. Ikira mana na? Lamun nabi menanai haji na agama buat fatu bina. Ina komuni haji kami 2060. Begitu saya nak kena alih. Nari mama tu ni tapi agama buat fatu bina. Kalau cuma kan Abdul Basit. Ade Abdul Basit apa kan? Ngiro ya haji Abdul Fatah. Ya dia tahu ya. Dia si Abdul Fatah, Abdul Basit. Ayo mana pukuli na mana kama kasabi dah ngarana kana do pakai na alina nga way ngarana kana si mamuluha amaluha ate haji mamuluha anu alin ho ha nasaka mabuna dia nga pada kami betugina amiya muika na ayo mas betul na ino peniti kami angaranian tadi tipe kebebenya nama dengan angaranian lagi sama mabuna mi betugina sama dengan dengan pangis lanting tahu yang ada pada kana si Muhammad na begitu kan nari moks kemudian yang ada nasi beri nari Brix. Kemudian yang ada pada nasi Fatimah na pengirokom na Fatima. Kami dia beli anak Tomik Tima. Dia uluga murka. Ayah kat kira nak aku pada nasi kebubeanian. Kamu ada carangan. Ayah ada nasi Basit, Abdul Basit. Nah ayah ada mengenang raja Abdul Basit. Kenapa sih misteri? Kalau anda di teruang tamannya mantu dan nafsu negara anda di teruang, matang wala kayak buka budak kan ya mama. Ini orang kan yang itu. Ini siapa lah Allah Taala. Jika mereka yang ada di bencana mengatakan nanti kan apa dengan mana memakai kan? Belum sangat ni film betuan. Orang ni buka gua dengan matang wala kaki gua dengan katakan mana dia kacau ya. Ini sangat dibetul. Ada cara menyerahkan yang betul balasan wala. Kalau kan ni ada kami ada sana nak tu syaitan nak benda kena kuat tiga kena alimi serbai. Ina pakam patong benda ulunga. Betul lah hak yang berana huru. Ina kita betul betul semua ni lagi betul betul. Oh betul nak sama bisa mamano. Hari mamano. Orang tengah. Apa? Ya kalau dia asyik. Dah pada tubuh Nabi.
Basta tubuh Nabi yang makatani umaini namnya karena diri sebangkitannya. Naduhurun nisa kasiyatil ariyah. Allahu Akbar. Na amainin khatubu Nabi apapah kaumadin sebangkita dunia. Na pemakara yang gini adil kaya amang abai ya sabagi ko mga bay. Aso mga bukiran na ikakayangiran. Tiba palutan ada taruh unta ada abanian sakang. Iman tu nak kena memataga palutan nak ikakayar. Ada taruh adun. Madi dia apa yang kakayar nak na asara na umumon. Mana wida kan dia ko ta kakayar nak ada umumon. Apa pagay nga mabuha kape nga shampoo. Apa ada irapan nila nga disibut ke. Kan mapasih. Nah pada tubuh Nabi yang basta makatani umini Nabi akan disubang kita dunia. Allahu Akbar. Pada pernah tubuh Nabi yang basta makarani ya Nabi akan disubang kita dunia. La yakhrujul khulus minal ard. Na pemakan putan dan pepeliya ya wawin. Ngamau dan tubuh Nabi so mga iga gedung ko di dalam lupa. Nah ini ni mani mantok abi yang kaya ado kay mantok na hindi ko so iga gedung. Pati ako rin samol sabi Nabi ato ni iga gedung gasolina lumipot. Ulawan lumipot ha. Allahu Akbar. Basta mga iga gedung amatatang sa di dalam lupa. Na upun lumipot sa liyawaw na dito ni kapapangan niya pagkitang niya. Na madi di ko na kaya namin yung kira na iga gedung na bulawan na kung gasolina. At na kaya pang usyatan na kaning hindi makatalo rabu. Dadi magabugang utalok sa tiga na kanaalay. Yang nga padaw amin, ini kalimu kami wawa, kapibuatan namin na. Tiga ka na biya puto kano. Dati na kanap manaling. Dati ka na tunong ni bibuatan na kano amin na. Dati ka na kamanga. Tiga ka na kamanga. Tiga na ba niya na puto nino nino. Ayaw ka sa kanuna ba yung patsaro niya na bulawan. Ato na hindi mo nakatano amin na amiyang makalala. Ayaw maana na ayaw pupugilan wallahu ta'ala dafa o puno makana so balati ako maginit na diuti ikapalag kayo wallah o kabarakata kung sa langit na kabarakata kung sa lupa. Na naman ay dikala kayo wallahu ta'ala kamanak na ba yung mga balati ha? Na naman ay dikala kayo isang kaamina agulawan agugasolina sa kayo na mga anak sa Saudi Arabia. E dapat na pagubani na ilan ka sa mga dato kami ang panigalan sa mga masjid. At ang mga pagkakang ng mga ulama, ano, sige mayo, languan niya kasuman sa Saudi. Dahil nga man nakatuna sa masjid, adi subang. Allahu Akbar. Nadaburo di gira subu. Subu. Benar kaya pagiraw sa binala, as-salatu khairu minan naum. So sabi nga natunga ni sutulog. Na ilang kakaandang maada sila ko ganyan, kamauuna sila sa masjid. Kenapa dia ngaku kumagubang ratan wa fatay magubang? Kada ka pa nawa ko ganyan ka. Lagi mau sabi apa yang keterangan sampai kasung sa masjid nabi kaya taguan sa Indonesia. Mana nalo ka mau salatu khairu minan naum napakatatas na kanmagu. Nama ko man sa langit. Kenapa ruku pa atas kalau man sa Saudi Arabia kedegang as-salatu khairu minan naum. Napakatya bago ginawa ta. Nadi nga sa bagay marano na sudah sa masjid na bata nang alapan. Napakatatas niya ng utamin na katama sa langit. As-salatu khairu minan naum. Naman na kung mabumay tumala, so na, tigil na nung ba sumapurwira. So, sabi mabuti ang alakan. Sabi, sudah sa masjid, may din, o, ito pa na niya makailan. O, sabi, makasyabi mo. Allahu Akbar, ano yung mga ripon walang ta'ala. Basta tubuh Nabi, di mamana, andak-andakan, so mga mama, ang mama nung sila sa masjid, na dito din ikapala kay walong dala ko kabarakat yan. Apo siya nang itagulo pa. Di man ang kaya, di ba na isa kababakakawit yan? Na baganero, na igila ayaw maanan yan, na mele wallah kami akalang ko tararangit yan. Adi na kaya siyempre ang anak na masjid, kaya buwilan dan wallah. Na miya kalala na masjid, kenapa na ba miya kalala masjid? Na kaya kumakumakuro na misyumi nga kuro siya, saan na buwa miya umakana siya mamagusubilan. Ito nga. Bagaimana si Mama Bilal, pangbangin lagi. Na miyak itong si Bilal, nakabiyak ko gamatan. Na di YouTube na makaya ko sa gamata, maahay Bilal. Mata ka gamata, galangitan. Kung di Mama kamati lagi, mabuti na lang yung Mama pamakan dalaw siya. Lawak pa na lalakan. Dalawa na inahay na lang. Ito lang na siya kaya.
lagi gini. Nanti mabungakan gini, dua-dua silang. Nya kalau mesti ada tahu. Nah, kami ako mga pasado, kumamatang mo dabilan, na pagkira mabusin mo maistaw. Kamang na siya, apakano, istake mo. Tiwi-biyi dala, ito na pa niya maistaw. Kama na istawa sa ano? Tuwi mama ka na, haistay ni buhay, ha? Hindi mamaistay. Hindi niya na ito. Dia yang ada betul wah pakaitan aku Allah. Tapi kadang tahu di sembahyang. Nah pakaitan aku Allah anda kadang tahu aku kemanung tahu ke mga masjid. Allahu Akbar. Paupun mahada kada sa mga masjid. Anda kadang mamanun na yutun ni kapala kay wallahu ta'ala ko kabarakatian. Allahu Akbar. Ada tara di bulan Ramadan ada kauma. Ila man ni bulan Ramadan kada mo na masjid na pagkapenuh. Kapag mga matang namimiti na ya. Api agak buka nama papanulin di tanah bisa rupiah. Emang dah bilang sabi nanti naik kamu nuntirun kalau kita Ramadan nak aku tanah sahab. Kalau mikan yang betul. 10.000 yakin itu kalau bu, Amerika salung abu, Amerika buka. Nanti dia berkata dia kamu kan betul anda. Siapa mau anda? Tidak pusing apa tahu. Tapi tahu ada betul kita. Oh, ada betul binatang. Oh, pangitang wala mga surga tanong matanaki. Ayaw buah kaya di baka surga. Ayaw buah di baka surga. Nasotaw adin yang kabay ang mga surga. Matang wala, naburo sa kanwa mga maranaw. Malaki ng tanong sa ngayon mo Allah. Naburo na nga ang maranaw. Benar ayaw buah kurang na sabay. Kawin tabian na matang adirisun ko surga. Kadiyan kaya ang maranaw. Na inutigang ang malubo ng mga surga. Kawan na mako maabisikan niya na ibetin kaapia igan niya na pagawan niya kaay na bakaigan niya na sa padiyan patay man sa nga kaya tilawan na ay man sa kaya pagawasan na nanguna anawali at tumanay niya kaya kang mga kwentol ay do tama jadi ka nung makabaling na siya kara ka din ano man na ginawa na makabawit karon na apia daw pa naman masuk ang baling ako schedule wala ito na kaisingan yan ano na dito siya baling ko baling niyo tama na ito na baling ano hindi nga kung magpapakadasan alam niya buhay ka. Kapag malubunit ang bakoy ka. Basta wala ka doon makabidong. Katala di mo dami ang makanusap ako siya na di lang ni Maria Kadamo. Siya na ka na alay. Basta wala ka di magaga. Di ka nilo di gagaga. Ito nga. Yan ka semua. Pintata na sana mo. Namututa pa na sana mo. Nagumabita pa na sana mo. Di ka na para naman nga. Sana ko niya. Pintata na sana mo. Namututa sana mo. Namigata pa na sana mo. Nasa sana mo nga pa. At yung ano, puna naman sila so nakadakabala sa Salomon. Kami mo din na Salomon. O ay, namiya ka nga ba, kami yung duwasan nga. Ay, makna niya natawas kung di nasala na, uliwa kaya na to. Katulong. Daka maday sa maroy, namiya pa yung nakabilin. Ano ka natin masama na naman sa Allah? Ano man namiya ka na, dito ko masalamat sa gito, namiya ka dito kami, dito punin natin lang, tinaalay, bilang natin na kan. Tinan mo natin na, tinadin na lang ng NFA. Yan na lang at wala siya dito. Yan ulit tanong. Matanang. Nako, pamungulan na katilawan, nanakya, mga yakasugaw ay sakawalay, na mga wata, na di sila nibula, di sila ni mama gitugo sa Sabinas. Tiga ka na niya nakalak ng wata na Sabinas. Tiga na kami, very cool ako. Di makasaw na. Bako bumasa, di malad. Tiga ka na di niyo lang ng dito, katabla tanong. Okay, matang benar naman na lihat dia na mele kamera na wati ko niya rasay. Kaya taon na niya magulit. Ngayon sa mga sahabat niya di sukat di dawa na niya kapat na puno gawi na doon na nakakanilan. Kaya mo pagkakanilan na mga raw na kayo. Raw po na kaya kayo adi kalit. Nabasa ka ang makapajaraw na raw na kamo. At tatago sa luwabang o siya. Oh ha, mata nabi ka na ba? Kung na matantang sa Allah. Ayaw buwa ustaw na yun kaya akadaan kaya apat temukan ang mga muslim. Kasi tanong na dibugay sa kabay wala. Si tanong mamangulo sa kabay wala. Ayaw mator sana sa Allah subhanahu wa ta'ala. Oh, hadi mga orifan wa ta'ala. Kundo po na tubo nabi abasta amaka tali mo maini na miyakara nidin subang kitabnya. Na sidko ru'ya al-mu'min. Na basta at tubo nabi asiko pagkaw ya masa na so tatagin na po ng mapaparati at wala na pagkabenar na agay niya kabenar o tatagin na po ng mapaparati at pagkaw ya matunabi na yutun niya kapagpakaran yung pagkitan niya
Na banda sakano mga pangarya ka mga bubek na miyak damiu. Agyo pakayaan na pintatagi na piyo na miyak piyo. Berarti ano? Basta pintatagi na pakaan na mapiyo na dito ni kapangalan yung pagkita dunia. Oy, kaya magwa pitero nabi. Mamana na basta pintatagi na pakasama piya na panutulang ako mapipamikiran. Na basta pintatagi na pakasama nata na pananggili ka tulo nabi wala ka panutulang ako na sa katong. Ami nga wala panagya panutulang ako na robot mo dun. Ibarat yan ang pintatagi na pakasama piya. Iulong ka na tatago sa corona. Nasisalay ka sa bulawan, naayot na mga nakanamuntiya. At tigagari, pagi ako gagawin, natutulog na ako. Napintatagi na pa ka na, corona yung bulawan na gulaya mo. Nasisalay ako sa mga bulawan na bukira. At tiginakineto ka, gabela di ka, na dito ni tayo maanuan ng dala. Amay kaya pintatagi na pa ka, pakaudaluan na, nagiyagawin na daw. Aawin na na ka. Nabi mo na pinutulak, kapalit ka. Amay ka, panagay panutulak, ang narapatin mo doon na barasa. At tigagari, daan kaya ako gagawin na, pintatagin na pa nga nagiyulo ka na doon, aawin na nakin ko, tatapantang nga nga na mamamuti pa na. At siya na gano'n to, tingnan dito na, goodbye, my teacher, goodbye. Kasi pa kayo dito ni Matarima. Dasara niya magatutulo, iya panutula, tutula, pamana tutula, iya panutula, saragahan. May kaisa na adong ko na tanak ko ataw, hindi namin nagiwan na banto niya primay na. Pula na ko unang nga talong ataw. Yan nga siya, may katong siya roti. Sabi ko mato niya ng roti. Kanya, tiga nga doon ataw, di nga pa siya ng kena. Kali kami sa karila. Tiga nga niya katong niya nung kanuli pa nila, siya nga niya katong na tinapara nila rata ginawa, na amay kagagawin, na makatulong tanong. Nasa mapya itutulong na may kagagawin. Nasa kanya ni pagkakano sa kanya po, sa darata ginawa. Iya gitu, di ko siyang bagyo. Kami kamaranta ko itatagin na po, na di ko kami alam sa fura niya kataw. At tinaayon kaunin. Para pantay-pantay. At tinabal niya na final. Sabi ako gagawin, iya nga, doon ato, niyang doon sa tatagin na panira. Iya nga, isang napitatagin na pinamamantay, niya kaso sa alungan. Sa kanya ni Datoro. Iya nga, isang pitatagin na pinamamantay, sa mga hindi na maragat, lang na sila sa kanya ni Datoro. Makatulog ako tinggal final, kekanan. Iya nga, bilang niya ka doon, nadikikalig-kalig, naditulog. Iya nga, akala ko yung anay. Kani mapiasuan na ka mga din. Ngayon na kayo mapikiran, yulaan niya sorot. Ngayon niya, kamang ha. Ngayon niya, kanan na din, nabiyalago. Yung, biya kami yung sugo. Kaya ako mapitan na, ako mga dua kata, pugo niya. Kami naman eh! Kami naman! Ako niya, wala tagi na po. Sige, ito, kakalamang ha, mabiya ko itatagi na po na di siya. Hindi na pinatagi na pa, hindi na tuwa ya. Hindi na pinatagi na pa nga na niya, kasong ako sa alungan, nasa kanila turo. Sa kanila pa kakanyang naroti. Hindi na, sa kanila. Mabiya ko itatagi na po na di siya, kanya kasong ako, pinatagi na pa nga na, niya kasong ako sa lagan. Kami tumalak sila, nagkanya po anakan. Hindi na pa nga ba siya, pupunta siya kaya, kung itatagi na po niyan. Nakala ko siya, ito na di mangungukot ka. Adi pa kabagal sa mata. Yung nga buka ito, itatagi na po na ka, siya nakaritikal. Kaya katito nga, mga hata. Pinatulad, pinatagi na pakakaritika. Na pinatagi na pakinguna, kaya kaya ko gagawin na panulaan na kan sa roti. So mga ako sa may ito. Kali makatulungan nga doon sa ito. Pinamyada ka. Kali makatulungan kaya katabi na pinataya. Yung nga doon katawa na kagito ko panulaan, hanta ni Miyaswa. Na pinamyaw makong ko sa roti. Yung nga doon katawa, yung maka. Tingin na kami mga pinakiyang-kiyang na kung na doon na lang mo. Nga dia nga aduh katawa. Coba tagay ka. Walang usong yang araw tinataman sa puyo na biyad ko. Kami tigilang sa penyakit ko man. Tiga nga aduh katawa garay. So katagi na pala ka na piyo. Tinakay no di piyo. Akala ko niyo. Wala ko lagi parangan ni Duba Kaulong niya. Ada sana na mga ibarat. Yung dipigitan mo ha. Tatagi na pala piyo. Okay, nasisa dia ka amasa. Na basta, ibarat yan ako, tatagi na pa na ka. Uway, ang nakakuha ka sa kasibisibya na ka. O di na nakakuha ka sa limur kawan daw sa ala. Uway, ayaw mga nangin na, tatagi na mga nabudong niya tuman. Napada ng sa tanda, akapagkakaran ng ubang kita dunia, akapagpagod sa dunia, akang gumawa daw sa ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tadi mga oripan daw sa ala. Makanya pagpagano ya, kaiman to, na madakaliman to sa masana. Pagari ko, babaya ka, natabir ka. Nabasan na kang sa di ka
kay sumana abangkit. Na ayman to apo ni para duwa tanong mala. Uway, amay ko abangkit. Na diyan kay abangkit kapatay mga uri panu Allah subhanahu wa ta'ala. Di sa kanabi na pugilan dan Allah. Kaya gila niya kanang kana na agulay sa katagoy sa miyatay. Na matang wala kay da betul na dia kada wasa. Na bolo ni na ko da marawi. Patay man sa sagira ni gila nunggu ko. Asli mo sa highway. Na itu sudah dah agulay sa tuwi itu jadi tak atau no second district o first district o sa marawi. Pakatutusan ang kay agulay sa katagoy sa miyatay. Ay no man kay katagoy na bangkay. Na di ka mga tun sa mga agulay ka mga agulay. Saka na yung tubuh kapung yang kau tak abulan saka kau muriakan yang betul. Hidup na betul benar persoalan. Ada ni kan kanun. Namanya kaki wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa namanya ni abulan saka tagu samia teh sada ko itu tubuh nakarakin rolang yusik. Tata. Wah, ini tak dua. Amo san jadi sa akan tugas. Pemana tagu sama mai naik mana na tagu na yusik. Tata. Kalau tidak paham kalau cuma naik. Ya karena nama syaitan mana aku dah sakit apa mana kata syaitan naik. Allahu Akbar lagi syaitan tadi mau pun nama ini apa nama dia dari ngapa di percercan. Dan ini patengnya. Asomnya kita tahu benda kali dia tar. Pernah bikin mengenai dia gina ngak aku kena maaf dan dia bisa. Dan ini patah ya gitu. Dia ni nol sirah sama guna pun sirah aku. Nggak di pamangan ini aku tengah. Ini bawa nak kalau tahu. Bahkan nagatuloy sana kayo kung haji kami 2016, nana may mga na Mama Amranaw, si Sabaki. Di mo tako mga sahaba? Kung mga sahaba sa kalikod na mas dinagoya, na tanangaw niya sa mga kubaw ng mga sahaba na kumuro. Pero bang piso ka kumuro yan, katad niya. Tiga ka na gari, no ka na, tiga ka na daw, imam. Sa kapsanan, tiga ka na wa. Binihaji kami, tiga ka na wa. Tiga ka na, no ka na kumuro, tiga daw, imam. Kumanda kami dengan mga asawa na pagpakala para tiyan ano ka besta naman na kansilang kayo nakakuyag silaan na di ka na yung sumakurog na di na ba kubutin mo niya din na hindi na mga horong at di ka nakalot ka pangon mabuhi na ito amat ang wala sigang galing at yung matingam na di ka na siya ilibang baka sakaba kakaba ka ya kapo amranaw mapi pangarap na paduman na napindaro na dia bapak ako bangkit karena mautu basta tubuh Nabi maka tadi memakai pekor yang masa asal tahu na dingan na habetairan famarra rajul biqabrin yatamanna ala maqari basta sagadan yang sukuba aku mira panganinta ko wala maswakan magunan panganinta ko wala matay ako na ilong mo na natunggo di mga tali mo kadinan ni papata ang pagpukanan yung bangkita dunia. Ini saparu na biubang kadi paga pamana maiina mo din natin na di paga pala yung kapatay nga daw ang ditawala matay ko din tabi na mga bay kasi na matakan tigirawan na kung sila may kagula pero may nanyan di pa nangatan na ginawa niya tabi ang mga bayo ilang nga di mo ko magigipin nila ko ako magpangarong mga walang pakalit magsaswa nabawa niya pangarong masabihin niya sa akin tumakan na na ako nga din turuan masama na kami tigas siya tumakin na mo ko namatay na dito na mga pamalasya ka masama na ka di mamra ano ba ito nung matinumanan mo bayan ito na sa picture ka kaya matay ka masama na ka di ka na ng maturo bayan sa lakawak yan gamon pwede niya kung sasabihin ba ka ba yung kapatay niya yung malgo di kapatay nasi sakit ang nakadang mga alin na ayaw niya sa hadid na uman na mapita na uman ibisa katawan na katanong na makapit mo puluwi kasong yung malakal mo pagpumisitan kanya na mamakanina pagkama na ilinin sa balakya na udah alam ba ay pagito nga na si kanyan dilkuwi sa napas si kanyan dilkuwi sa nyawa ko kapag kinaka umamakanya na tuturog na may lingka sa emanan niya na may lingin sa balakya yan ang matabay yung masakyan ka na di niyang panayong may kapakanaw ka kasi kanyan dilkuwi sa nyawa sabi yung kota ay manan niya nakatuturugan ka na pere kada ka na may katurugan na makanaw sa kana benda kana ba sa 10,000 ang katawan na kanun may katurug na makanaw paano nga man nagulagalaw kakawatan wala 5 na mga turug yung magagagawi nabakar na kamatangan na dagkili nga maliwanag kalawang malibutang at puminagka na liga pangatin
Namun kan ada pak abu, nak kemudian kan ada pak akadi. Oh, namun tu kan ada pak auto. Itu tu. Oh bang. Sama kita pak auto nak apa? Macam mana bang budi khabar sangat namanya kan sakit dan kan namanya kan nak bergelas dus. Ada nak kena kan nama dia mana? Dia kan dia suasana kan. Dia khabar ada nak kena kan nama dia mana? Tadi aku di mana pada sasulo apa dia nak atau anu. Kalau dia pernah magagamit tangan na seorang suami. Kata na bantuan na. Tadi ako di mangin ba siya lahat magagamit tangan. Natagin mo siya magagamit tangan na songgerong mitatabiakan. Kata na barang siya. Namatang wala kay po kaya pa kasi ginaw nakagyo tapadakan na kung tapadakan. Kaya sa parang nung abli tulang yan umahanan na. Tapi kan alhamdulillah do matay. Kata niya tapadak ako. Kaya pa kasi nakagyo makita ko sa tapadak. Adi na ba bay no kanya pa na matapadak. Kau pagmamahal. Basta matapla niya pagmamahal. Ngayon pa naman kada ka na taplaki ang kapang papatay. Yung biswaswa. Ini babay, agis ka tanong ako mas ano kada to na tabi na mada kada to mawarang sama bay. Ini babay, ini berak, napakalapasan ka. Kami nakabu, kaya ganin yan, ganyan tontong. Oy, kaya nga babay, nabiswa ka natin. Yung pa mga baka nung sunto ka, makataw na ka. Baka pamanapakaw na hapan na. Baka ito ka lang sa mga talupulo, mga soto. Asala ka na bobla ka, bertera. Abere warwar yan, yamuno ka. Yamuno ka. Kasama ka sa mga sumag. Yama ko masabaw yan. Iswa-swa hati ka naman. Masang wala, yung kababay na ayak-ayak pangatuyan ng yangariyan. Biarkan sana sakat daw ang mama na sumiyong ko Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Bagaimana besok? Yang kaya Umar na matandakab siya na gusto karumanin na dinibrak yung karumanin na bubay. Kaya kadang-kadang likatero. Tuho mama maling ako. Kaya niya kang baling ang telefon na miya kali sa Umar kami litak ka. Ngayon niya na nga mama. Pinagari naman siya pitini. Pinada. Tidak berkaya lebih sekolah kakak sokaru makan nak beberapa dan tadi aku kan pakai lebih sih atau belas sila tahu sekolah mangga oh marah ini katili sokaru makan di berak di taruh boy naku magnak kaku dan tubuh Umar kasakannya ni tabakhatun ala khubsi wa sana'atun ala ta'ami Wagasalatun ala Saudi. Jadi nga sila dinitero sa karumakan ako magandang din. Kasakanya ni petinda korutiakan. Nasakanya ni mangbal sa panganang kanakan. Nasakanya po ni pagpagibig kong ditarnakan. Nasakanya po ni pagpagibig ako mga watakan. Na iwa ko mo na makasilay. Iwa ko mo na makamagabag sa haraw. Na ini sabapun wala kayo manan yan. Nadakang kapakasilay. Na may kayo magtero. Dating magbuang kaya mama ambilin ako din Umar. Nagyang kanawasyas ka na ayakan din wasyas na ginawa ka. Ayaw na niya na basta aditero siya karoman ka ababay. Napakalalapasan ka. Kadiyang kaya ababay na ayaw kaya ganin na ganyan tontong. Kaya mo. Yung magkakapigil daw niya na matang wala. Panganin tali ko na madang asakrak. Dadi ka pa naman ko masakang po Muslim. Ang magraso na matay ka. Dago mo ito pamarati ka. Di mamra ko ito kali di pitangan. Ang ganyan kaya doon talaga kami yan na pusulungin sa talaga nunya taman. Kami kaya po sila din yung may kasi po kukukuha ito, puro. Kanya na kayo. Ini nga kaya Allah, aning ka manao. At ang wala ka, di ako bising naging patay. Adi kaya po ba, na normal, akatero. Upo na ka, umatero na, simbagan na kamabu. May ating sumala awidakan. Gumiraw sa karumanga, may atingas ka, natigas kamabin niya masarap. Ayan na, miyabas siya. Meron na kami sa bakalwala, nagpulugan mo ka, makamulag sila. Kung managumiraw sa babaya, miyakay nga sa kao. Kung mabumamakaramay na, miyakay kao. Nagumiraw mo sa babaya, ay, kaya mo ka nga, tumubuma nga sa ipiya na natupag ka. Nagrakakip na nga, wala, yaw tao, nga, mawaraw sa mga. Mawaraw sa babay. Tiga nga mamaganak ka babay, malak. Api ang tunay siya, nakatigin, ikaw tunay yung babay. Api ang priso, nakababay, na miyapamasak siya nga. Awaw, sumubay niya bakalungan. Niya pamasakuyan ko. Analisit ka. Ay, matawa na ako na niya sa risit ka. Tiga ka na kawa niya, kalamot mo ito. Abang namin niya babaya kaya niya nakirisit ka.
kata gue isi tengah romanga, terwati aku 5. Iya nggak boleh, bersama di keruna, ayah penari berkehayaan, panuke. Oh, enak tuh kadang-kadang anak kamu berkian dengan ini sudah kakuatan, mengada dari masa saya niyo, adek, malunya karang, aku masih penik. Nah, malu aku karangan, apa di mana, nangota, ini saya niyo, adek, gue di mana boleh semua awidanian, ini kan benar. Oh, ini nggak, nggak nangota, ini saya niyo, adek, di mana sahabat, namanya kau. Tapi ada mada ini anak diri suruh mana berkhayal. Oke ya kita khayal mudah. Kadang mana ngabak kana ini ya tahu deh. Tapi belakang deh, orang bikin yang kakak. Ini mah betul dia lah. Mana? Pamaya bersenang. Pun di negeri nak kami ni bukan siapa kubur beanya nak kami nak. Oh ya saya dia nak kubur nak. Bagi nak kami ya kata juga benar. Anak anak gawi, anak mada nak hai benda dekat. Tapi bagaimana makhluk hadapan, makhluk hanya kasingaan, maka kira dia sedap, namun tidak ada. Tapi kalau nama hak belagu, hati ini hati, kau pengangapi, dapat naskah dan membuat menghadapi pengangapi pengangapi. Oh, pengangapi dia mana? Kalau mengenai pengangapi sama mah. Aduh lari, patang lari dah. Yang kira mana dia betul-betul. Masalah berbahagia aku begini wah. Oh, masalah lagi. Bagaimana kailangan di tanah obligasi semua ngabai. Lagi yang sekarang mabuta dia tanah. Mada kalau mandigalah mana ayat dikatido anu kerumah ina kapang alimu. Igro kamabu dia kau makamama. Nama uibe sasada. Nasinya beberu. Nah ini paninda iya. Nasinya ini beru. Sana dua benianun. Nanti mau toko kontrol di karumah aku baik. Kamu sebeli di karumah dari kami aku tu. Bapak kasurga kanyan. Adi sada dia tak amia kamangan nama itu kasaruan lagi nak tidak biar bungkong nak kagi kami masawan nak pemotornya karumangan nak midangan nak bela ibu lian isa 25 kami ini 20 sekarang yang mana bakal debat ya bagusnya sekarang mati nanya tinggal dia bilang nyaman mana nak betul dia asal ini video ni karumangan nak sakama buah beina kamu mengai kau dengan dia muika. Nah, salah kalau mereka si karumah mama. Bagaimana kalau mana tadi ada tamasya kalau di karumah saja nanti ya dengan. Nama kau masih karumahnya nanti nganda, mata ini sedih. Tapi yang masih kami beberapa karumahnya. Are, siapa kah? Apa gua tahu buat dunia? Datang malah aku mati tahu. Tapi nanda sudah. Ibu apa gua tahu buat dunia? Ini namanya damu, namanya pamamagari. Tinggi kalau mengamati tanah dan bawa sudah. Apa kan dunia hati gua? Oh, mana dia? Ngomong Tuhan Allah Taala. Isa ini. Oh, adil kaya mana dia? Tapi ini tadi adil ke bulan Ramadan. Kata buang kau sagagau. Ayah ikatana. Nak wadna betul ka ayah panangai kana marata. Waya betul ka buani. Nak dimafi aparangai. Nak dia kau adil ke bulan Ramadan. Nak alinam kad. Nak singka alina kau betul alina kapiapia. Cuma suara nadinya pagaling sumbetan manusia. Saka masa di ka alina ginawa ka. Alina nga ginawa nga. Kaasala ama alina ka ginawa nga. Napakataling mga kasulila wa ta'ala. So ayaw maana niyan, mga ulifon wallah. At kaya, pagalas dis. Nasama na ya, napagpanganintan ko Allah. Adiyang kay akaya pa kauma, adiyang kay abulan Ramadan. Napakabarakatan lakatan wallah. Subhanahu wa ta'ala. Nalamulang tanong rinaan wallah. Narinaan pa wa ta'ala sa mga luksano. Mga ingatan wag mga amatano, malagi sa uyaw-uyaw, ang takang matatago ko mga kumurilan. Kaso mga lukstan naman to, na masisingan ninilaan, aso mga pangalitano, buhay, na ayaw maana na ububuhay maana na pagkapusiran na iginaaditano ni mamang ni Allah, na pagpagpagintano sa mga luksano, rilaan sira ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kung anitano ko Allah ta'ala, diyan ka ang mga dato tanong, diyan ka ang mga ulama tanong, langang kanina mga pagariya ang mga bayi, asumusuporta sa biyang kaya amer tanong. Kata niya kapirat niya Ramadan na doon na kalabasi. Api ang tulad sa katilaw sa malawi. Namin tatarusyan na diyan ka programa tanong sa Ramadan. Na panganitan ko Allah abad na pagkaluluwang mo riyan. Silang din na pamilya. Sa amin tatarus na diyan ka at kasakawa. Lango ng mga saling upayan, mga piyan. Yung na mga ulama. Sa kano mga bayi, mga dato. Yung kaya mo yun. Na diyan katimo-timo yung kusurga na ulang amin na niyo. Sama amin mga timo-timo ka ng kusurga. Sama padahurun mabu.
meron na sa tayo itu. Oy, rinaan ka walau sana at malohom niya kabidaw. Paganas ismabu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.